kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Si Renren, taga New Pandan, Panabo City. Just call me Renren from New Pandan, Panabo City. Usa ko ka miyembro sa federasyon. I am the one of the member of federation. Okay lang na yung chokes lang na uso na bitaw na ron. Okay, just joking. Bisan todo dili uyo ng ako amahan. Apan wa na siya mabuhat. You know, Dolanday, my father is against my gender situation. But my father is nothing to do. Nothing to do. You're not knowing. Wala si mabuhat. Isip miyembro sa federasyon. Yes, thank member of federation. Napod kaya ko ang hinigugma. I have a own relationship and loving and my love of my life. Si Deo. Just call him Deo. Deo, Deo. Here I come and I wanna go home. Deo. Bago kumilarga og Brunei para mahimong entertainer. Before I knew go to Brunei, bago. Dali may mga saad ni Deo. Nga maning kamot ko dito para sa among duha. Me and Deo, we have what did you say? What did you say? Oral recitation. Me and Deo have oral recitation and handwritten test. Abi na kog lahi si Deo sa ubang lalaki. I thought Deo is a different kind of boy, other guy, other boy, other guy, Apan. other man. Dito na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. But you know, Dolanday, this is a story of the stagnant of my life.
tawagon ko ni Mugmang. Uy, ikaw diri pang ha, pagtarong ba yung diri pang. Masing mambabae ka diri, kay kabalo na ba ko, kanang naong niyo, bisag kaito na lang agi ni mo. Hindi ko yung anak, mang, no? Katarong na ako. Kabutan na ako. Kabalo mo kung anak kasi matintal ka mga laing mga kwadere, mga sumagels. Sige, anak lang ka, mang, pero di kalis na ng babae, mang. Ayoko minarap sa kinano, hindi kayo yung nana lang. Ha? I'm your provider. Ilalaw ko ni mo. Hindi lagi, mang, ako manikamot ko, alang ka na itong duha, mang. Ay, kabala ka. Ikaw ang sobra nagkakayo ha. Bantay ka. Bantay ko bantay mo kay kung binungangan diri. Bantay lang dyan ka sa kwadeyo ba. Hindi lagi, basta ihatag lang akong gusto. Ayun lang ko normal. Ayun ko normal. Basta ihatag, alisan ba? Basta ihatag lang akong gusto mo. Ay, sa kukwada pa. Basta ihatag lang akong gusto. Lagi. Mag-amping dito sa Brunei, ha? Ikaw sa diri ha. Sige, palupan mo mga markada ni mo nga. Dariton ba kayo na sila. Bucks further down the street, through it down low. No sound but the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Hello? Hello, mang. Hello ha. Kumusta ka diya sa Brunei? Okay lang kayo ko diri pa. Nag-haggard, magigagtingog. Alang ang kapoy kayo. Lalima ka lang. 5 ka kilo na yung labahan niya. Dili sa gusto ko kasi ipakinamot yun. Wala, meron ko entertainer ang trabaho niya. Sideline man na ako. Lain ba kaya kong trabaho diri kay paggabi. Mga katakanta ko diri ka ng murag comedy bar. Ano nga? Kunya, pag kumain, pagkabunta tayo mga laba ko, sayang mo kaayo, good. Ay, di pala, mahago ka. Kabalabayak ka nga, di ko gusto mahago ka. Salamat kayo pa nga. Ikaw, concerned citizen kay kanako pa. Siyempre. Siyempre, saan mo itong... Bibingaw na kayo kunin mo pang ba? Ikaw rin ba di ay? Mang, kabalo ka, nakuha na ako itong balay na to. Nalako diri ka na sa itong panimay, ikaw na lang giwala diri, mang. Sure ka pang? Ya, ay kabala ka kay pag-uli ni mo. Mga dap na lang taparan natin, anak. Pang, sige ka na kay kung ano yung plano pang. Kung saan ako nabalitaan diya, nga, nagbinayo sa mga ka diha. Pagtarong diya pang ha. Sabaya ka, mang, ikaw rin nga na. Mandamay, manunungan ka. Naro ko yung istorya naman ito kay mong kuhan ang mong amigo sa kong ganahan lang ka sa di ba na ito gwapo tong uyam sa imong amiga. Anong kaistorya magkana? Hindi ka na itong nanguyab siya. Uy, di mo na ito gwapo. Gwapo na ito glawas. Yan itong adarita to. Napo na ito lang. Sabay sila ng gabi una. Pagkaugma, napo'y kaagbay sa elevator. Batay mo kinaanak ka pang ha? Batay inaanak ka pang. Pero ba ko kanahang lalaki nga inaanak? Lagi, nga nung ikambyo man tikag babae niya. Pagtarong pang ba? Pagtarong pang. Saan man ako ng babae niya, way kwarta, di makahatag sa kong mga kapritsyo, di ba? Bitapod, ana, dapat lang. O, asan mo itong 50 mil, Biggie? Uy, ako nang ipadala sa kuhan, oy. Northern Union. Bantay ka, ha? Oo. Lagi. Ano to dito? 60 mil to. Ang 10 mil to, ikaw itong pangkuhan. Ha? Sa baknutan? Oo, sa Dias Baklutan. Sa Northern Union. Mang, hello? Kung sa man ka, wala man kang nagluya man ka diha. Kulang nga itong flat screen TV. Kulang ka nang dumagi pa ba? Ay, nako yun ba kung nakuanan? Diha sa kuan. Ilang kuan ng Rene Imperial. Na diha. Pagpalit ito kuan katong LED, ha? Sige, salamat kay mga bantay. Mang, uli na mag, imingon ako ni mo, mang. Dapat lang yung uli dyan ko diha. Gimingaw na ko ni mo ba? Sige. Babae ka di ang hay. Ako, di naman ko katulog na. Wala ba dyan ilepante diri pagkuhan ako diri. Mabugat-bugat ko sige hunahuna ni mo diha. Ay, kabala ka dali kung mga babae lagi. Di dyan mo eh. Sige ako malubat yung anong amigo nga si Don Revisa, ha? Bantay ka.
to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. Oh, tagay lang mo, pre. Ako'y bahala ninyo, pre. Ay, talag sa nanipad akong sae, pa gawit ko yung tuas Brunei. Ayo kas kabiastan, ha? Madakpan, ba rin dadari ko, alam mo, sumbong. Ayaw Sumbong ka? Di ko so. Sinusumbong man ko. Ah, sa kalibo. Pag, bisan pa pautanong. Bisa pag-ipala ko, sulukhang, di ko matukan pa. Ah, ikaw, Leon, sumbong ka. Ako? Sa kalibo. Sumbong man ko. Ah, Sa may kanindot na yung kinabuhiaw niya, masubog-sumbong ko, mag-inom-inom patag. Gusto, natagpo na kong inamog mahal nga itulog ko itulog. Peter! Saan ka, boss? Ah, tagay kog tulukan si Charong Bulaklak, tulukan sisig. Krupik, isa ka sa ako nga krupik, butang diri. Choy, yung kanon, inagitan, Choy, katong i-order sa pinaka isa. Isa ka, platitong toothpick. Kaya, hatag na yung order. Nakailan sa toothpick. May Facebook lang ko diri, itag na ko ni picture na to nga naglingaw-lingaw. Uy! Ayaw pagtagtag. Sure kay mabulabog ko sa sae dito. Sige naman nagtanaw sa akong Facebook na. Ayaw, si Juan Dion. Sabi si pangalan na si Kuala nga, si pangalan na. Sige, Si Juan Dion. basta may ako, post na yun eh. Pila rin pagtag ang yun. Oo, sa kalibo. Ah, dilat na yun. Delete all na, delete all na. Relax na mo, kinabot akong babes ako. Iguat kayo ba nun? Iguat kayo, iguat. Anak, bakit ba? Babes, tuloy sabak, tuloy sabak. Ikaw ba? Ang pag-isa ko, Bi. Sir, Sus, pagkaswerte. pwede mo abay dyan, Pai. Abay ko si Punta po. Abay ko sa Puyo mo na, puyo mo. Si Kuan na eh. Akong babe day, si Monet day. May kini mo sayaw ni. Hindi ko biyaran na eh. May kini mo sayaw ni. Babe, babe, ikis ko sa pikas, babe. Nabungol ko, babe. Kisa, Ya, ganahan pa mo. Di mo ganahan ang kinabuhian eh. Kaya lang ha. Dito sa kaling kanton sa... Ay, sa mo pagminyo. Ganahan ka maminyo. Ha? Kiss daw. Kiss, babe. Tuloy na pahipi, mga kanya. Saan ko nisigas ang banban? Pwede ka makita. Oh, Leon, okay na ka na, Leon? Order lang. Ako, state side ginagawa permanente. Bahala ko yung babae basta kay state side. Ako, kada tanaw na lang tanin, picture-picture. Pag di tagaan, blackmail na yun. Mo naman yung anarit ka sa inyo. Kamu ba? Binlan ang tamong kwarta, kamu na'y bahala dre, magpahulay sa misa kong babe. Bunyagan sa nakotong bago na kong katri dito. Bato ba akong balay? Bawa ba nagkihatag si Bugsain, kabayot to sa abroad? Ay, si Kalinga di ha, mo lagi na. Iya ka mong bayot nga sa ano saan to? Kanya magabaw to? Inahin ang volume na mo di ha, no? Full, Kanya magabalot tong musai sa panpag, katong bayot pa. makabalo to, dili. Di sa kalibo, makabalo to, dili. Ate, ito magabalay. Ako kami. Mo nang dili sa mga muminyo. Pat, gwapo kay kinabuhi nga ni. Amigo bitaw. Minyo na ubal bad sa kabalo pa nga mabuwag rin yapon. Mga alibs na nga napat. Alibs nga napat. Ay, pag inalim. Kita, enjoy na ito, apat. Ano madrada dia? Babes, okay na ka na, babes? Okay ako, babes. Uy, kami. Tara, babes, kay murag lain naman ako paminaw, babes. Murag, ako pahuway, gutagod. Lain akong kuto-kuto, babes. Tara, magpainit ang kuto-kuto.
tuloy dali. Mutag mo. Babes, baka may kagbalay na. Siyempre. Dali. Ay, pa. Magligo sa ako. Sa ligo niya. Guon na lang tikas kong paghigugma. Sino? Ibang ka ngayon. Hindi ba ikaw? Nanima ako magkang Lunita Park. Sige ka nanuro dito. Ay, babes. Hindi na huwag sila nga. Sabagasan na. Sige na. At sa bahati, kung saing bayot ay nanawag kalaskap. Hello? Hello. Hello? Lakon sa mga asa mga karon. Ako katulong ko, nag-shot ko diri kuan. Aptus Camel. Asa mga karon pang. Ikaw naman akong tulog kumang kapuyo. Asa mga tulong ron? Ay, nandito ka sa balay ng may kusina. Mana? Katawa-katawa na sa makilid, ha? Wala ako aning among Arabo. Magulain mga istorya din ay Sa kay. Brunei, nga nung nabot man ang Arabo diya. Dili kay ang akong kuha naman ko ikuandre garang ka-boardmate nga Arabo na dili rin amo. Kasulunon na pod ni. Nagmahay maguli siya kay kasulunon. Ba? Ayan, ako dito sa balay na to. Ano ka sa balaga very good gito eh. Very good kay ka, very good kay ka. Bala ba ka mang busy ko ganyan hapon? Oh. Asa man ka ni adto? Ando ko sa kanang studio ba, ilan, Boy G ba, padakan ako itong picture na itong duhay, frame na ako, gibutan ako sa uluhan ako sa katri. Hala, uy, pang kalang-kalahan kay ko dyan ko ni mo, ala, pang ma... Nagiti ka kamahal mang, siyempre. Sa nga ro ako sugagid ba, kusga. I love you kay ko. Ala, Sige na, katog na niya, pag-relax na kaya ako, dara ako sa balay. kaya tatalo, tulog nyo rin taon. Kapag ko panimpyo mga iwa, kung nagkuhag ka ng tabang sa limpyo, kaya bisig na mawas sa mga gamit na to, balisod na kayo, di ba? Salamat ko kay at least ikaw kabalo ko nga inaanak ka no kanang naguna-una jud ka sa tuang panimalay ba sa tong kaugmaon pa. Uli ni mo, mga dap para na na tayo, baby. Sige pang bantay ka pang ha. Sige na. Bye-bye. Kay gimingon ako sig kakon ni mo pang ba. Sige, baba. Ingat, ha? Babes, isa po. Si Pangpang na yan. Dali, si Pangpang. Ayan. Lami ba akong giluto? Baby, ako na po. Lami, kaayo. Nandit kayo itong kaninay, no? Sayang na lang kung andam na kakay, dili na tamabuyo doha. Andam na ba kami? Surprise! Unsa kini? Dio. Hoy! Bakay ka diyan bayana ka. Unsa kini Dio? Unsa kini ako nakita? Pinsa ka to, daan ko to. Tao ka lang. Ako ang gawanan. Hindi akong gingharian. Kamutan ang mga nautan. Ako kamong mahukan. Mau lagi dari Islam, sama-sama magpapangkuang dayon. Mau dayon na. Isa ka! Hoy! Isa to ba? Panghinaw ko. Wa ko'y kalabutan na inyong gisgutan. Isa ka to! Grabe kayo ko sakripisyo dito. Pag-andol ako dito sa Dubai.
Unya karon. Timura na kong binuangan diri kay lang bahay daya. Bagakag daw. Diyo, tanawa ko! Kakadulot, tungod kay na ako'y anting-anting. Na ako'y habak ni Dr. Wakwak. Diyo! Ngano kibuhat ba ni mo ni sa kuha diya? Bawa sa lupa. Bawa sa lupa. Bawa sa lupa. Di ka mo sundon. Babag ako, Deyaw! Magbuang lagi na yun ka ba? Deyaw! Friend, tama na lang, friend. Uy. Grabe naman kasi pas na nung oya, friend. Mura na. Kasi ako siya siya mong pagpaw nito, friend. Nga hindi ba alam, friend? Mau cute. Lagi, friend, eh. Nakitaan ko na ako, friend. Ambak ang babae doon sa bintana, friend. Hindi ako nabalitaan niya. Ito ba yung silingan? Amo ba yung silingan niyang ipahilutan, friend? Tama na lang, friend. Ay, magwala lang ka, friend. Mag-joke na lang ka, friend. Friend, salamat, friend. Kay na mo, friend. Nagkakanta na lang ko, friend, eh. Hello. Ngayon, ikaw na. Friend, ako'y kanta, friend. Dili, ikaw, friend. Mara. Friend, ay, tama na. Bipas maaari balik sana bakit ko'y napalilangan Tama na lang. ayaw lagi ko dyan masakti ko na dyan hinayan kung maiba balik ko lang dating mong magmamahal kay friend. May balayas ginako si Deo. Akong panimay. Pag-asyag mo. Umanyarig papuyo. Pagdala pagbabae dito. Karon balitaan ako ng patid-patid na lang siya glata. Taba, mirisi, agam. Kung tinarong pa siya, buhong unta kay siya sa iyo. Ano mga kapritsyo. Paano man na ang tanan? Salamat na lang ko dulanday nga nakamatngon ko dayon. Di para sa mga amigong ubang bayot na napurdoy na lang wala pa nakarealize. Salamat kayo and more power to your program. Kini ang inyong suwat magtatampo. Ren Ren.